guys, merong niregalo sa akin ng asawa ko. Christmas present na daw to from Amazon. So tinatanong ko sa kanya kung ano to, ayaw niyang sabihin. Sabi ko, ayaw mo sabihin sa akin. Paano kung makakaano ng title? So what's in the box na lang. Parang may idea ako kung ano to eh. Hora! Osmo dyan eh kaya! Osmo? Sports? Osmo! Osmo! Osmo bakit? Osmo bakit? Christmas present niya. Ito. Osmo. Osmo packet. Ito siya. Ito yung pang-clip dito sa ano. Sigaw? Expansion kit. Parang charger. Charger, remote control, expansion kit siya. And ito yung ano sa ano sa ano dito sa bag, i-clip siya. Ito siya. Dito yung picture sa ano. Awesome na case. Look at me. Wow. Oh, very cute. Sugars. Open na natin itong Osmo packet. Okay guys, open natin to. Osmo. Oh. I wanna see Osmo. Napaka-handy na guys. Igno lang guys. Yan na. Ang cute. Ito yung camera niya. Ayan siya guys. Ayan. Ito, dito ata yung ko kung anong iaano dito. Parang yung nilalagay dito. Charger ba or ano. Record and then button ata. Oh, switch on. Oh no, English na to. English. Ano na yung monitor niya. Wala na siyang battery. Wala siyang battery case. So, iyan siya. Galaw-galaw siya. Galaw-galaw ng ganyan. Tapos dito ata yung charger. Dito yung micro SD. Lalagay. So, what is this?
cable. Yung cable. Ito yung strap niya. Yung sa cable charger. And then, maliliit naman na yan to. Ito siya guys. Ito yung nilalagay doon sa dito. Dito siya nilalagay. Ito kung anong purpose nito. Okay. Ay, baliktad. Ganyan. Ito. Hindi, ano pa ba? Parang siyang pag mag-aano ka ng file ata. Ayan siya. Ayan. Parang nilalagay dito sa dito guys, ginagawa. Pala yun guys, ito yung purpose nito yung kanina. Ito sa baba. Sama-sama naman. Ayan siya. Ginagawa pala yun siya guys. Mag-flip up yun. Ikot natin. Ikot. I-clip natin ito. Ganyan. Ganyan. Pwede pa rin to. Ganyan. Nakaganyan. Hindi gusto. Ayan. Ayan siya guys. I-clip sa ganito. Sa bag. So ito gumagalaw naman to. Ayan. Pag-galawin na lang natin. Sa setting. So. Okay. Yan lang muna guys. Sa ngayon. Pag-aaralan ko pa kung paano to gamitin. So, yun lang po. Maraming salamat po. And don't forget to like, share, and subscribe. I-hindot na rin po yung bell button dyan para kung meron po akong mga new upload na video, ma-notify po kayo. So, yun lang po sa ngayon guys. Maraming salamat po. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어